أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Once again, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sulangwan na bantugan narakwallahu subhanahu wa ta'ala. Sulangwan adimanggulawla sang kaya dunia na palapalayad na ya kabayao Allahu subhanahu wa ta'ala. Mga luksakan, mga pagariakan. Paganayron na pangniakor kano sarila, kaaya sabab ko kapangniak kano sarila, ko baakan di katarutopi so ayamanan yan na katero amranaw, kagyasakan so laki niyo, ayatribuakan na kalagan, au gaid na siya ko miyaka pangadi sa Marawi, miyaka sapuluragon ka pagingidakan sang kaya Marawi. I live in Pulo Ditsaan Ramain for 2 years, and I live in Marinaot for how many years. Then I finished my study in Zaid bin Thabit de Tahfid al-Quran in MSU Marawi City. So sakan so pagarinyo akalagan akiamranawan amya baloy akalalagan. Alhamdulillah. Panalamatan tanos wallahu subhanahu wa ta'ala. Everybody say Alhamdulillah. Kaino tano makapanalamat ko Allah paganayron kaaya pitero iyan. La in syakartum la azidannakum. Watig wallah makapanalamat kano na pagumanumanan akan rakano sumangalimo akan rakano. Antay mababayasi ko limu Allah na imbayaw niya na liman yan. Allahu Akbar. That's why when we wake up we say Alhamdulillah. Makapasad tanukuman na teron tanong na Alhamdulillah. Everything happens in this world we say Alhamdulillah. Kagiyan ang kun so isa aukit akapunalamat tano ko Allah subhanahu wa ta'ala. Once again everybody say Alhamdulillah. Ikadua, panalamatan akan so organizer. Masya Allah, thank you so much. And bapian to na kabibisita no, na talagang binigyan ko po ng pagkakataon ang oras na ito. Nkay no, kamataan na ipagkadaliakan so ingad no Amarawi. Wallahi, I'm living now in Davao. I resigned in the Department of Education for 20 years. I work as a manager of a live program. If you know a live program na may Alive and ISAL ngayon, I used to be one of the managers of that program. I live in Manila for 20 years. However, I decided to resign and stay at home. Awgaid na mata ang kuwala kadiyakan kilipatan ang kaingad tano ang Marawi. Allahu Akbar. And ad na mga madakal tay pamilya si Sabaloy, I know that some of them were here, and Alhamdulillah, mga limuanan wallahu subhanahu wa ta'ala. So, thank you for the organizers. Maraming salamat po. At alam ko na kahit gaano kayo kabisi at binigyan tayo, bagan tanong niyan, bagan tanong wallah, sa ayaw man yan nakapaar ko kapakadar patano, naguswayo man yan nakatataros ang kaya programa imanto. And I am fortunate enough to meet Sir Abdullah Makapaar. I think this is my second time to meet you here. Dati po nakikita lang po kita sa video. But Alhamdulillah, I was able to meet you today and took a picture with you today. Alhamdulillah. Kung po pwede, habang may lecture tayo, tahimik tayo. At kung po pwede, ang mga cellphone natin ay
naka-silent mode. May nagbi-video naman. Inshallah, isi-share na lang yung video, inshallah. So my topic for today, but before that, I remind everyone. Allah subhanahu wa ta'ala said in the Quran, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى. Allah subhanahu wa ta'ala said in the Quran, so Allah napitero yan sa Quran, Ya ayuhan nas, isa kanwatigyan manay ang mga manusia. Inna khalaqnakum min zakari wa unsa. Inadan nami sa kano puon ko isa abubay nagu isa amama. Sa manuto na we are created by Allah from a single male, from Adam alayhi salatu wassalam, and Eve o Siti Hawa. Subhanallah. Inadan tanu Allah puon si kusatiman sa katawa mama agu sa katawa bai. وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلْ Nagu inadan namir kano so kapaham bida-bida o grupo ago so tribo. Shu'uba wa qabaila lita'arafu. The intention aya mapipikir ko kaano na wallah si ko ayamanan yan na bida-bida tribo. Kaaniran mapikir so ayaman yan upang maisip ng bawat isa. So ayamanan yan na kapahagagaw Allah subhanahu wa ta'ala. Imagine mga babayakan Sumranaw, Sumaguindanao, Sutausog, Sukagan, Sulango-langwan na tribo. Nakupakay siran merangarangan mang ni si iku Allah. Nakupakay ayamanan yan na kenagsiran wa Allah subhanahu wa ta'ala sa makay sa isabap yung makapangarangan siran. Nakupakay abagan siran wa Allah sa makay sa isa. And that is how grateful is Allah subhanahu wa ta'ala. Ayamanan yan na su Allah subhanahu wa ta'ala. Inadunian so kapaham bida-bida o mga katero tano, so color tano, so ayaw man na yan nakambida-bida tano, kayo man yan naingod, na ayaw purpose roon na an tano katukawi, so ayaw man na yan kapakagagaw Allah subhanahu wa ta'ala, asulamuan taman na kontrolado, kayang gawin, kayang likain ng Allah subhanahu wa ta'ala. O gaid, mga luksakan, mga babayakan sa ikuagama Islam, aya ang karugtong ng aya waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum. Aya tigwalla pinakamarani si ikwalla, aya pinakamapi a manusia si ikwalla, aya pinakamapi ataw si ikwalla nasutaw abapi antunay mananyan na tribunyan, antunay kataruyan, antunay estado niyan sa buhay. Mayaman siya, mahirap siya, maitim siya, makulay puti siya, maganda, pangit, matangkad at pandak, matangos ang ilong at pango ang ilong. Ang pinakamalapit sa Allah, so mga tao at natito so kalakihan si iko Allah subhanahu wa ta'ala. That's why, ladies and gentlemen, let us lower our standard. Ano ba taptero kagyasya kini na kanapa manini maranaw na inuanan kisaw sa ugsan. We are all the same in the sight of Allah. Mlagi-lagod tano si iko ayaman yan kipapantaga tano si iko Allah subhanahu wa ta'ala. I mean, ang kalagayan natin ay kapareho lang tayo sa pananaw ng Allah subhanahu wa ta'ala. Mga babayakan si iko agama Islam. Today I prepared a topic which was given to me. Ayamanan yan na ayam niya prepared akan a topic ay imbagay karkano inshallah subhanahu wa ta'ala after 1 hour kapasad tano inshallah subhanahu wa ta'ala. Aya paganayron na ayat yan na mas'uliyatul so ayamanan yan na atas tanggungan, roles and responsibilities of a female in Islam in his own family. Madakalimanto so mga ina, kalilipatan yan so atas tanggungan yan, kuayamanan yan na pamilya yan. I will not be talking much about how obligations you have in your husband.
hindi natin pag-uusapan ang obligasyon mo sa husband mo. Ang pag-uusapan natin ay yung obligasyon mo sa pamilya mo, especially sa iyong mga anak. Sa ating mga anak. Ang usaping suwayaman yan na bityara, kukat terbiya kung mga watatano na miyak kalalaanan ayamanan yan na usapin. Miyak kalala atapik. Because when we say about family, there were two kinds of family. Aya paganay ron na so immediate family, ago extended family. Aya tiroon, immediate family, nagyan so inaka, so ama ka, so mga pagaring ka, o di na si karumang ka, o di na so mga wata ka, nagyanan ipateroon immediate family. Ayak man na pateroon extended family, nagyanan so mga tengad ka minsan, so babu ka, and so on and so forth. Now we will be talking about personal family. Personal, your own family. MashaAllah. But before that, please help me, and yung nagli-lecture kasi para mabuhayan ay kinakausap yung mga nakikinig. Kaya kung ako'y may tatanong, sasagot ha, okay lang po ba? Okay lang? Okay. Una, sabi dito, paano natin tinatawag ang ating nanay? Ummi. Very good. Ummi. Actually, sa katanong na marami tayong katawagan sa ating nanay. Sabi natin, anak beturon sa ummi, may nagtatawag sa kanya ng ina, may nagtatawag sa kanya ng mami, may nagtatawag sa kanya ng kaka, nakarinig ako noon, at may narinig din akong tawag niya sa nanay niya ay babu. At ang masaklap, take note, ang masaklap, may mga anak na kayang pangalanan ang nanay nila sa kanyang pangalan. Ayaw niyang tawagin ang kanyang nanay sa salitang ummi dahil tatawagin niya ang kanyang nanay sa pangalan ng kanyang nanay. And that is really wrong. Again, pamakinig tanong, pamakinig tanong na makaumatan sa walay tanong na ingulalan tanong. Inshallah, kagiyo ayabusuan tanong na pamakinig tanong na mapasan makaumatan sa walay na kalipatan tanong na useless book. Ayapitero wallah, alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ulaika alladhina hadahumullah. So siran no to ang mga tao amya kanugsiran o di na piyamak inugiran so ayaman yan na mga pipiakat taro urian yan na inunutan niran sumapia inunggulalan niran sumapia na siran manuto sa mga tao turun wallah si ko ayaman yan na lala natigto. So if you want to be guided by Allah, kauman ka di simbayang na ihdinas siratal mustaqim, ya Allah naturo akong kakulalan ang matidto na iman to na di tanudin bibitiran so ayamanan yan nalala natidto na hey babayakan na pamakinig ka na ingulanan ka ingkay no pag narinig mo lang na nakalimutan mo lang abay sayang lang po. Alright, so once again, so kapumbutoy tano kung ngaran o inatano, without respect is actually wrong. That's why when we call our mom, natawag ang tanos si kum, mapya ka nagairanon, umikulay, mashallah, inakulay, Allahu Akbar. Wallahi, siguro ang Ilonggo napakalambing, pero sa mga Muslim, ang pinakamalambing pagdating sa magulang ay ang mga Maranao. Takbir! Ino to? Sa amin kasi sa Kalagan na inaalam. Wala namang nagsasabing may ano pa, may karugtong. Pero sa Maranao na inakulay, amakulay, my dearest mother or my dearest father, subhanallah, subhanallah. Do you know, katawan tanong na the word mom, so salitang mom, pag binaliktad po natin yan, ano po yan? Again? Wow. When we say mom, it's a wow. MashaAllah. Mom is a wow. Why do we say mom is a wow?
It is amazing to be a parent. Ingkay no to. Sa kanuman, ikumbuatan, kuwaya man yan na urian, mga pagtaw. Ang nanay ang nagkukumpuni kung anong gustong mujtama', kung anong klaseng kung anong klaseng community meron ng isang lugar. Halimbawa, kung nanay na alima, na mimbuhatan na alim, na karangan nyo man sulangon nanay na ayaw pipikaran niya na alim sa watayan na sama no to na sumagingod na palapalaya din alim. And that is how mom is wow. It's amazing. Everybody say Masha Allah. Masha Allah. Mom is a wow. Ingkay no? Kasi siya po ang nagdala sa atin sa loob ng 9 na buwan. Ang nanay, kayo. Hindi ako makakarelate doon, lalaki ako eh. Wow, mom is wow, and it's amazing. Ingkay no, kagiya mga ina na siran man, iyay man na niyan na sila ang nagdadalang tao sa loob ng 9 na buwan. Mom is wow because so inatano na she is amazing. She is wow. Everybody say Masha Allah. Ingkay no to kasuina si ko ayaman na niyan na oras o kapumbuata iyan na suwaya man na yan na saupak waya man yan na lawas yan na siko kubur na suisa na siko dunia. Na mom is amazing. Mom is wow. O gaig na sukababaloy ka ina. Mamaya mukhang ipipreem ko kayo, no? Let's move on. We say wow. Kasuina man ang nag-aalaga, nagpe-prepare ng pagkain. Tama? Sino may mga anak, taas ang kamay? Halos lahat. So makaka-relate talaga kayo. Yung tipong gusto mo pang matulog, pero ang anak mo ay umiiyak dahil hihingi ng dede. Hihingi ng gatas. That's why mom is really amazing. Everybody say Masha Allah. You are amazing. Yung nanay ginawang CR. Ingkay no. Yung may tuwata, nandas kanyang putiti. Sa nanay. Lahat kayo ginawa kayong CR, ginawa kayong kitchen, ginawa kayong lahat-lahat na. That's why you are amazing. You all are amazing, mashallah. Then why do we say wow? Ayan. Kasi kapag ang bata ay medyo kailangang maligo, ang bata ay tumai, sorry kung may kumakain, but sinong nag-aalaga? Ang nanay. So meaning, amazing po ang ating mga nanay sapagkat lahat ng bagay ay ginagawa po nila para sa atin. Ayan. Ito po yung pinakamasaklap. Mother or mom is amazing. Ino to. Kagyasuman so ina so daturugyan. Igira, mararata. Kung hindi maganda ang pakiramdam ng kanyang anak, sinong hindi natutulog? Ang nanay. Anong ginagawa ni tatay? La hawla wala quwwata illa billah. Ibig bang sabihin, daw pa kay duwama? Meron. Kasi mamaya, pag-uusapan natin the shared responsibilities, yung dalawa kayo ang dapat may responsibility and individual responsibility. Yan. So kapag alam nyo po ba yung nagkukumbulso ng bata, yung nanay yung unang natataranta. Kaya mother is really amazing. Kaya kung baliktarin natin ang mom, ang kabaliktaran niya ay wow, it's amazing. Ayan. Okay. Kapag may problema ang anak mo, siya rin. Lumapit ka sa nanay.
Alam mo, pag pupunta ka sa tatay, doon ka makinaka. Sungaon. Ha? Lahat sa nanay. That is how amazing you. But you know what? So ipakasurga wa tayo na nasa inyo din. So ipakanaraka wa tayo nasa inyo din. Na yan yung pag-uusapan natin. Yan po ang pag-uusapan natin. Kasi my topic is how you are going to raise your children in Islamic perspective. Anda manayai, paano natin palalakihin yung ating mga anak pagdating sa tinatawag na Islam. Siguro yan yung sinabi ng hadith ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Minsan, may isang lalaki at nasa kataw amama asumiyong ko Nabi sallallahu alaihi wasallam at tigiyan, ya Rasulullah, man ahaqqun nas bihusni sahabati. Ya Rasulullah, sugo wallah, anta wa aku mga manusia, iayamanan yan na ahakku, ayamanan yan na ayamala ako ron ikabnar, kung ayaman yan na kapiyapiyak nun. Sino ba ang dapat kong alagaan sa lahat ng tao sa ibabaw ng mundo? Sino ba ang dapat kong mas mahalin? Sino ba ang dapat kong pagtuunan ng pansin? Sino ba ang pag-uukulan ko ng panahon? Sumagot ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na suina. Ingkay no? Because mom is amazing. Suina na amazing sa kaniyan, wow sa kaniyan, pamana mapiyas kaniyan, ingkay no, kasuina, sulanguan taman na awida kalwatayan, suayamanan yan na kailangan watayan, na si ayman yan na makapupuon si kuayamanan yan na ina. Kasi yung tatay, maghahanap buhay lang ang tatay. Pero mahirap din maghanap buhay. Nasubukan ko yun. Mahirap maghanap buhay. Mahirap maghanap buhay. Kaya ang bawat isa adun na atas tanggungan yan. May part siya sa pagpapalaki sa kanyang mga anak. Kaya ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tatlong ulit niyang inulit. Sino? Thumma man, ya Rasulullah. Pagkatapos kong mahalin ang aking nanay, pagkatapos kong alagaan ang aking nanay, sino ang susunod? Sumagot uli ang Rasulullah, sabi niya, ang nanay mo. Allahu Akbar. Umulit ang Rasulullah, umulit ang mama, sabi niya, pagkatapos ng nanay, ya Rasulullah, sino pa? Inulit uli ng Rasulullah. Sino pa uli? Sabi niya, ang nanay. 3 beses. That is how ghali you are. Ganyan kayo kaimportante sa Islam. Ganyan kayo kaimportante ko ayaman yan na agamatan o agama Islam. Ingkay no, gaya ng sinabi ko kanina, upunayaman yan na umanisa, na ayaw mapipikiryan na mabaluya hafid sa watayan, na sulangwa na magingid na palapalayad na ng hafid. Karangan ka man ay pipikiran ka na lango na wata ka na doktor, na sumambuso magingid na palayin doktor. Wala nang magpapahospital. Doktor na lahat Subhanallah wa bihamdi. Now, look at the picture. Anong nakikita natin sa picture? Ang nanay all around. Siya ang maglilinis, siya ang magluluto, siya ang mamimili, siya ang maglalaba. Minsan pa may mga magulang, pagkatapos ng lahat ng trabaho, papasok pa sa opisina. Makaw masawalay na minikayambert man sa mga bangala na pangudetap man. Allahu Akbar. Subhanallah. Everybody say, Masya Allah. Wow. Mom is a wow and mom is amazing. Masya Allah. Masya Allah. Ngunit, may mga magulang na hanggang dyan lang ang kanyang understanding. Again, take note. May mga magulang, adon na ang mga lukas, na ayaw po ang concern yan. Sorry po tabi-tabi po, ang tamaan ay may bukol. May mga magulang na hanggang dyan lang ang kanyang, aya kasasabutan yan sang kay dunia, na aya bugalabak yan sang kay dunia, nagiyan ang buk. Yung kayo no, basta man makakanswata ka na miya pasada. Asara miya kang bangalap yan na miya pasad. Asara kami nilulog sa eskwela na miya pasad.
Ganun lang kasimple ang iba kung mag-isip kung ano ang kanilang responsibilidad sa kanilang mga anak. Naaya man niyan na miya binasa so kapag tao, miya binasa suwata, miya binasa so ayaman yan na community, naaya sabab yan, sabab ko kinindaray nun, o ayaman yan na mga ina, si ko atas tanggungan niran o mga watairan. Clear po ba? Naintindihan po ba? Kasi kung hindi, namalingan ko ba dun? Oh. So may mga magulang na ang pag-intindi niya lang na yan lang. Makapamaypas ako sa walay, makapaninindihan ako, makapamaypas ako din na makapamaypi ako na miyapasan. Yun lang daw ang kanyang atas tanggungan po atayan. There is more than that. Adam pa na makalalawan atas tanggungan o ay man yan na bai o ina si kuya man yan na mga watayan. Let us look at this one. Mother's responsibilities in Islamic perspective, there were two. Unahin muna natin. Sabi ng hadith ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ang bawat isa ay pinagkatiwalaan. At ang lahat ng ipinagkatiwala sa iyo ay itatanong sa iyo sa kabilang buhay. Again, so lang wan inita din ka na ipagisar ka wallah si salungan na mo. So ayaman yan na imam na ipagisar ka niyan so mga ma'mum yan. Sumama si ikwalay na ipagisar ka niyan so ayaman na yan no? So pamilya niyan. Na so ina na itatanong sa kanya papaano niya itatanong sa kanya kung papaano niya pinalalaki ang kanyang mga anak. Kaya dito sa hadith na ito'y tutusin, nakakatakot. Kumusta naman? Sasabihin mo, ay no, suwatakan na miya ka-graduate, na miya baloy engineer. Masya Allah. Suwatakan na miya baloy doktor. Masya Allah. Naipagisar ka wallah. Na suwata ka amya doktor, suwata ka amya nurse, suwata ka amya teacher na di mata umataya. Anak, ya patay ka. Hingay no? Bama ko masalungan naman rin, hey, what's your name? Doki. Mafi. So tigo mga Arab kote na balash. Khalas, ما في شيء. طيب والله نبترو ينسي القرآن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Tigo Allah subhanahu wa ta'ala isakano at tigyan amya maratiyaya. Nalidasan niyo, aginawa niyo, nasuaya manan yan na mga pamilya niyo, siko aya manan yan na apoy kunara ka jahannam. Waquduhan nasu wal hijarah, kaswatigan manay sunara ka jahannam. Na aya tigan manay itagunun, naswatigan manay su mga atur, agus aya manan yan na mga manusia. Subhanallah. Karangan kaman, yang kaya atur sang kaya dunia, na utaguan kasi ko ayaman na niyan na apoy, nakanabap kadugo. Pero si Salomon na maurin na nagiyanan ni itagun, ko ayaman niyan na kargunian. Subhanallahi wa bihamdihi. Na ano ang naintindihan natin sa aya? Ang tunay sagutan tanong sa ang kaya aya. Aya paganay ron, na maintindihan natin na there were two obligations. Two responsibilities based from the ayah. Mula sa ayah, puon kuaya manan yan nakatiro wallah na duwati man asabutan tano sang kutwa ayah. Paganay ron, naku anfusakum. Ayah manan yan, you have your individual responsibility. Nakanabang ginganan a responsibility, nakanabang kaanan ipsena kikarumang ka because it is individual. Ito na mana individual sa Maranao. Ha? Okay. So, yun na yun, ha? Sa manuto na,
o pateroon tanong na individual na di ka kisa na ko sa lakaw karakkaanan atas tanggungan ka na ayapitero Allah ku anfusakum lidasan ka so ginawang kasama to begin it with yourself, from yourself. And pangalawa, it is actually a shared responsibilities. So meaning, adon ang mga responsibilities o karumai, yung dalawa, na dalawa kayo ang tatanungin sa kabilang buhay, dua kano ipagisan wala na adon mambu a responsibilidad ka na aya bo a pagisan yan na sa kabo. Hindi kan pa kadingil, nari, di kan pa kadingil. Aya mong dingilan ka, nagiginawang ka. Na you have to be ready for this. Hingkay no, pag hindi mo masagot yan na duwan-duwan tanong si isalungan na mauli. No? Sheikh, anto na besoto? Ana na, pwedeng next time na lang, pwedeng assignment. Actually, you already knew this one. Alam nyo na yun. Alam nyo na kung anong responsibilidad ng isang tao sa sarili niya. Ayaw paganeron, first is to learn and study Islam. Ayaw manan yan na suina na kailangan na mataos kaniyan. Kailangan, salungan na maroon, napagisan ka, wallah, bakit hindi ka marunong magbasa ng, ayapitero wallah sa Quran, wa innahu ladhikrul lak wa liqaumika wa sawfa tus'alun. Take note of this ayah. Mataan at ibu Nabi sallallahu alaihi wasallam ayapitero yan. Innahu ladhikrul laka. Ya Rasulullah, mata-mataan ang kanan. Giyanan at igiyan manay. Anto na ito? Anto na giyanan. Bagiyanan so course? Ano ba giyanan ni course? Giyanan at igiyan manay na giyanan at igiyan manay na tazkir. La zikrul laka. Yang bagay na yan ay paalala sa iyo. Waliqaumika wa sawfa tus'alun. Nagyanan at igiyan manay naginan ayam matatagusan nandaw ka mga turuan para sayo mga ndaw para ka nagusiko ayaman yan na nation siko ayaman yan na umat ka wasawfa tus'alun na ipagisar ka wallahu subhanahu wa ta'ala na anong bagay na yon ano yon bagyan ng sutamok tanong yan ba ang itatanong ng Allah bagyan ng su mga fortuner tanong bagyan na sa business tanong. Bagyan na sa profession tanong. Hindi yan ang itatanong. Ano yun? Wa innahu la dhikrul lak. Mata-mata, nagyanan na dhikrul lak kaya Rasulullah, nagyanan sa Quran. Giyanan sa Quran. Wa sawfa tus'alun, and every individual will be asked on the day of judgment. Sama no to so mga babayakan saya adipan mataw matya na malukasan di pamimikiran kaya Peter wala na ipag-isiyan na upon ka di pag hindi mo nasagot na bahala na kayo na po ang bahala dyan wala na akong sabihin nyo na po so therefore ay obligasyon uman ina na makaswas kanyan ko kapag gagama. As long as you are still alive, taman suway man yan na buhay ka pa na atas tamo. Ati, wala namang, hindi lang naman sa pag-ibig yung, ano bang tawag nila doon? Age doesn't matter, atigiran. Hindi lang po yan. Sa Islam, kailangan na makapangadi umanisa ka ipag-isi Allah subhanahu wa ta'ala. So your first responsibility as a mother, you by yourself na pangadi ka. Ingkay no, anto na ipang daw kakuwata ka di ka matao. Ang gira pa na kumbong ka sa nas ka mamuna di ka kumbong. Simbayang kasan. Nagunan man kami alok sa ko. Panabaki.
At yun, di ako man po kabel sa, malagi-lagi tanunganan, ha? Nung nag-aral yung bata, hindi rin marunong. Number 2, ayan, atas tanggungan o umanin na, sukap simbayang yan. Anong relasyon sa pagtarbiya sa anak tapos simbayang? Anong relasyon? Mamaya, i-connect natin yan. Atas tanggungan o uman ina, uman babay, so kasimbayang yan, pia-pia. Ikatalo, atas tanggungan o ayaman yan, gawain ng babae, ng nanay, ang tabunan ng kanyang buhok. Nakagiya problema na makaw masawalay na, pimungtan yan si karumanian. Allahu Akbar. Naghanap ng iba. Dapat magpaganda ka sa harap ng asawa mo. But according to this one, ay atas tanggungan o bubay, ay ito na ito sa paganay. So kapangadi. Ikadua, so kasimbayang. Ikatalo, okay, sige. Ikapat, atas tanggungan o bubay, nasuka pangungunitin yan kay karumanian. O sabi natin, anong koneksyon sa pagtarbiya ko sa bata, sa pagsunod ko sa asawa? Mukhang magkaiba naman yun. Paano? Mamaya. Malalaman natin yan mamaya. Again, ano yung una? Suka pangadi. Ikadua? Suka simbayang. Ikatalo? Suka tabon sa aurat. Ikapat? Suka pangungunutan ti karuma. Ikalima, marami to to lower your voice. Ubang kapte taro sa mas mapasang kapay kat taro adi sa karumang ka. Ada na mga wata, imapasang ikapamaninta atigan na inimbuto atiyan ka. Kagya po kanugyan kinaayan. And that's the connection. That's why, suina na she has to lower her voice. Ayaw man niya na kailangan na, baka nubudin bibitara kay karumang ka na, malukong bundi lambi-lambing. Ama yan. Wag yun, nakadakap manin may kapon. Inuwas ang pakasong. Ay, subhanallah. Na ayaw man bumasuwa wata ka na, basta din bunok, katayan. Yan naman bumasuwa iwata ka. Kagiya? Kagiya? Why mom must do that? Why? Because ayan, children follow what they see and children follow what they hear. Ingkay no, sulanguan apag kailay wataka, sir ka nagiyanan din, so yan ang susundin niya. Langun mambo apag kanagka, ay kanagyan, nagiyanan din mambo, swaya man yan na, di yan di. Kaya nga sabi, maghijab ka, kasi kahit hindi mo turuan ng anak mo sa paghihijab, nakikita ka niya, maghihijab siya. Huwag kang sisigaw. Minsan kasi pag galit na galit ka na talaga sumisigaw ka eh. Anto na yun eh. Udiyas ka tangala. Udi na matayad na kayo, udiyas ka pranuga. Subhanallah wa bihamdi. So lahat ng naririnig. Kaya nga sabi ko kanina, the connection is ang kaugnayan ng paghihijab mo at pagsasala mo at pagpananalita mo ng mahinhin at ang pagsunod mo sa asawa mo dahil nakikita yan lagi ng anak mo at naririnig lagi yan ng anak mo. Sadin sa pagkanugian, sadin sa pagkailanian, na palapalayad na kiswayang mo. Why? Because the mother is the child first teacher. So man suina, nasa kaniyan man so pagampaganay at teacher watayan. Ang problema ngayon, na iba yung nagtuturo sa anak niya. Makaw mamambo, nasala ka mambo ipaparangayan ni watayan. O kaya ang problema ngayon, na ang mga anak na iiwan sa katulong. O anto naman bo'y kiswawata, sumambuswaya man yan na ugali ng katulong. Katulong laging nagsiselfon, siya rin laging nagsiselfon. Subhanallah wa bihamdi. La hawla wa la quwwata illa billah.
So a discipline must begin from the house. Iman to na, subhanallah, aya kapipikiratan no, na ilayin tanong sa mga watatano. Take note iman to na ilayin tanong sa mga watatano. Basta sa watatano na mapasang bright, anda pa pag-eskwela na basta bright sa watakan na kailangan na lawyer, na later on na naging liar. Na mailay niya suwata ayon natin ginagiyawata ko nino giyawata ko na sakitan na malupan mabulubulok ananda ni pakasumwa nasiyanan sa madrasa kamay kukuha na miyatay. Yes, natatawa tayo pero it is the real thing. It is what happening. What is happening? Ayat itiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaman al-hadis. Ayat yan, ma min mauludin yuladu ala al-fitra illa yuladu ala al-fitra. Sulang-ulangwa natigyan manay inimbuwata na palapalayad nanan inimbuwata makaayon si iku natural fitra. Ayaman na fitra na Muslim sa kanyan na dad na iman niya na sanisaningan, dad na iman niya na dusanian. Pag ipinanganak ang bata, wala siyang kasalanan. Badikuan, sumalataw na pikiswaswa ko may tawat. Ino ka na pikiswaswa sa may tawat Kasi ang bata ay walang kasalanan. Wala pa yan sa wastong gulang. Aw na ayat Peter o hadith, faabaway, nagyay pananggilaan tanong. Giya ay pananggilaan tanong. Ayatigyan, suman atigyan sumbela aloks na siran man pagilain o mga watairan na sadun sa pagagamaniran nagyuto mambuy agama watairan. Faabawayhi yunassiranihi. Ayamana suwatayan sumbala aloksan na kung Kristyan ang magulang na maging Kristyan yung anak. Kung Yahudi ang magulang na Yahudi yung anak. Kung musyrik ang magulang na musyrik din ng anak. Ayaw man na niyan, na suaya man niyan ng bala aloks, na ada na atas tanggungan niran. Sira na dua, na meron silang shared responsibility. Anto na ito, ayaw paganay as shared responsibility nila. A father looks for funds for an education. So atiga man ay suwatigay manay suama nasa kanyan sumbebanog ko ayaman niya na perak kaan makapklas so ayaman niya na mga wata na sumambusuina na siya yung nag-aalaga, siya yung nagsusundo, siya yung naghahatid, siya yung nagsusundo, siya yung follow up ng mga kailangan ng anak niya doon sa paaralan. So shared, it is actually a shared responsibilities. Ikadua, a father sets standards and discipline. So ama, na siya yung nagdidisiplina. Siya ang nagbibigay ng standard. Sa kanyan, so ayaman yan na biyat kuwata yan. Nasuina, na susuportahan niya yung kanyang husband. Pamana, sadun sa ayaman na yan na disiplina ay ipanggulalan ni karuman yan na susuportahan niya. So ibig sabihin nun, na kanabang ka, ano nga yung tawag doon? Yung kinukonsinti. Kung minsan galit na galit yung nanay ng tatay na ang nagkukonsinti, sino? Ang nanay. Subhanallahi wa bihamdi. So talking about education, sabi natin kanina, imanto na kailangan na suuman isa ina na aya pipikir niyan na kailangan na makapangadi sa watayan. Honestly, antay mga luksiya kapangadian sa watayan sa madrasa. Sa madrasa. Na marami din talaga hindi pa. Kasi ustad, maliit pa yung anak ko, hindi pa mag-aaral. Pero, mind you, pakapangadian nyo sa mga watayo si isa ay man yan na madrasa. Iman to na adin ang mga lukas
Tabi ako buko, diron diyon kiulawla, ada na mga lukas, may mga magulang, may mga nanay, na dinyan pakapangay din suwatayan sa madrasa, nagusin sa eskwilaan, katiga na duwan yan suwata akan, amay ko klasa man yan na English na pangadipan, bedangan. Kabedangan tiyan. Ingkay no, dipdang ka, pag English pa na, pag Arabic pa na, amay ko kanak bedangan. Naanda kami katon sa alimak bedangan. Nyakaton ka sa alimak bedangan? Yeah. And I myself, I set as an example of a person who studied secular and studied Islamic education. Hindi naman ako naging baliw. So, mali ang sasabihin na duwan yan suwata akan, diyan pakapangadin, na di ako pandi pakaklasan ka, amay kukuhan na bidang. Hindi po. Hindi yan. Ha? Kailangan na uman isa, na pananaman na maranyan na makapangadi, so ayaman na yan na mga watayan. Ogaid, na hindi ko naman sinabi sa inyo na sa mga watayo na huwag niyong paaralin sa secular. Wallahi, okay lang maging doktor yung anak nyo. Okay lang, walang problema yun. Okay lang maging nurse ang anak nyo. Okay lang maging teacher ang anak natin. Okay lang kung anong profesyon ang gusto ng anak natin. Ang mahalaga, so watatanaw na mataw-matya sa Quran, so mga watatanaw na pasimbayang, so mga watatanaw na pagkumbong, so mga watatanaw na pangunutan kulo kasi yan, dudun suwaya man yan na agama. Ay apitiro Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, wabtaqi ma ataka Allahu daral akhirah, wala tansa nasibaka minad dunya. Ha? Ay man apitiro Allah subhanahu wa ta'ala, okay? Panamanamarin ka, so kambalasing ka Allah subhanahu wa ta'ala, kulang-ulangwan na miyang galabag ka ang mga pitiya. Ha? Kagiyanan mga ulaw lang ka ang mga pipiya na palapalayad na nan maparagun ka si isa ayaman niya na alungan na mauli. Okay, dayatig wallah wala tansa nasibaka minad dunya na ubang katigihan man ay kalipati adin na mga nisisitang kasang kaya dunya. So meaning may kailangan ka rin sa mundong ito. Ngunit kung iintindihin usabot ng tanos ayaman na niyan na katiru Allah subhanahu wa ta'ala na ayaw paganayron na suwana ayaman yan na akhirat. Wabtaqi ma ataka Allahu daral akhirat. First is su akhirat. Wala tansa nasibaka minad dunya. After akhirat na itundog kaon so ayaman yan na dunya. Panaba miya kalidiman to. Pakapklase na daan na maprofesional na gubo pangadi. Miya kalida dunya. Adi diyo ba makagraduate na daan, gubumatay. O, baka hindi makukontrol. Baka hindi makukontrol. And look at the scenario. Tingnan nyo po ang scenario. How many graduate of teachers in 1 year? Ay ang graduate na 50,000 teachers. Ilan ang mag-board exam? Ang mag-board exam, maaring 40,000 lahat mag-board exam. Ilan lang ang papasa? 5,000 lang ang papasa. Doon sa 5,000 na papasa, sino lang ang bibigyan ng item? Ilan lang. Kung wala kang kapit, sorry. So, there's an only minimal chance ng anak mo makapagtrabaho. O gaid, na upakapangadihan ka suwata ka, makaklas kanyan sa diskanyan makaklas sa iman niya na English na kinggulalan yan so amalian na garagun yan sa ama yan na aluman na mauri. But once again, I didn't say that this is wrong. Hindi ko po sinabi na wag niyong paaralin ng English ang anak niyo, but I am more than happy na makapklas suwata ka, nagwaya man yan na makapangadi suwata. Inshallah? Inshallah. Okay, no? I only have 7 minutes. Ingkay no? Because swalla na di niya ni pag-isip, so ayaw man niya na langon na niya bati ka, ayaw man na encyclopedia sa kay dunia, na ayaw ipag-isir ka wallahu subhanahu wa ta'ala, na so ayaw man niya na miyaso akasi ko ayaw man niya na agama wallahu subhanahu wa ta'ala.
And this is the last slide that I have. Ilain nyo man, ano po yung nakikita ninyo? Giyanan subadan, agusway manan yan niyawa. Pipikiran nyo man, bakit mas mahalaga so kapag Islam? Bakit mas mahalaga so Islamic education? Ingkay no? Kaupun matay so manusia, na so Islamic education yan, nagyenan so ipagintaw niyan ko tenday adidens kanyan putay. Ayamanan yan, na sunyawa, na upunat na suwayan, mianambayang sa kanyan, ininggulalan yan so kabaya Allah subhanahu wa ta'ala, na mapiyas so ipagintawan yan ko tenday o kauyaguyan yan, adidens kanyan putay. Au gaid, na sumanusia, na sumya peruli yan sang kay dunya, sulamwa na miya tamok yan sang kay dunya, sulamwa na miya kuan yan sang kay dunya, malagid so tamok, malagid so posisyon, malagid so pirak, malagid so lamwan taman. Ilay nyo man subadan, hanggang mamamatay din yung ating katawan. Pagkatapos kainin, ilalabas, at matapos ang ilang taon, yung katawan natin na kerdak sa kaniyan, na ang mananatili ay ang ating kaluluwa, at ang kaluluwa na walang alam sa Islam, ang kaluluwa na walang alam sa Quran, ang kaluluwa na hindi nagdadasal, ang kaluluwa na hindi naghihijab, ang kaluluwa na kagagalitan ng Allah, tinday ko kauyag-uyag na pasiksaan sa kanyan, wallahu subhanahu wa ta'ala. So think about it. Mamimikiran tano, hey mga babayakan, nago mga hinakan, mga luksakan. Mamimikiran tano, so mga wata tano, ay atas tanggungan tano kiran, na kailangan na makapsimbayang siran, na ayak kapsimbayang iran, na may lahiran na katano suwaya man yan nakasimbaya. May lahiran na katano suwaya man yan na kabangala sa bangala Muslim. Aya masikon sa ginawa, aya ula-ula tano, na okay lang na nakag-spaghetti yung anak natin, nag-spaghetti yung anak natin, kanay no tiga kamay tupan. At paano kailan siya maiwasan? Dapat maliit pa siya, alam niya na bawal ng mag-spaghetti. Hindi po spaghetti pagkain yung suot na spaghetti. Bata pa lang, alam niya na yung Eid Milad ay haram. So Eid Milad, so happy birthday, na dan ng bidaan yan. Ay akong bidaan yan na, in Arabic, kabadin. Pero palayasiran, haram. So, mothers, future mothers, and mga lola, and mga ate, mga nanay, let us take this responsibility in kaino, kay ipagisir tanong Allah subhanahu wa ta'ala, and I hope you learned from me today, and I hope this is my one of the many meetings that we will meet, inshallah. Allahumma amin. And I hope that I will see you again every time you have multaka, because I love to see my Maranao friends and families, and I love to stay in Marawi as much as I can. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.